tay o tanggalin mismo sa serbisyo. Agad namang sinuportahan ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang panawagan ni Interior Secretary Benher Abalos. Ay kay Belmonte, isa itong bold move na napapanahon dahil sa pagkalat ng illegal na droga. Tinawag niya rin itong necessary intervention. Pero para kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, unfair at hindi logical ang panawagan ni Abalos. Madadamay daw kasi ang mga inosente at magagaling sa trabaho. Ang tanong ni Pimentel, bakit hindi na lang tukuyin at usigin kung sino talaga ang sangkot sa illegal na droga? Pinabulaanan ng Transportation Department na cyber attack ang nangyaring malfunction sa Air Traffic Management Center. Iginit din ng CAAP na dumadaan sa regular maintenance ang kanilang equipment, bagay na hindi tinanggap ng isang eksperto. May ulat si Senior Correspondent George Cahiles. Malayo raw na mamanipula ng cyber attackers ang Uninterruptible Power Supply o UPS ng Air Traffic Management Center ng CAAP. Yan ay batay sa inisyal na investigasyong isinasagawa ng mga otoridad hinggil sa pag-shutdown ng kanilang Communication, Navigation and Surveillance Air Traffic Management System noong bagong taon. Dahil sa problemang iyan, naparalisa ang operasyon ng mga airport sa Pilipinas noong linggo. Gayunman, sinabi raw ni National Security Advisor Clarita Carlos sa isang top-level meeting noong Martes na ang pagkasira ng communication at electrical equipment ng CAAP ay banta sa national security at dapat na aksyonan agad. Sabi ng CAAP, regular ang pagsasagawa ng maintenance sa kanilang mga equipment. The office that is in charge of making sure of the maintenance of our equipment do have a maintenance program, meaning to say there is a regular schedule, regular checking of not only the UPS but all the equipment involved. That also includes the whole CNS ATM system. When was it last checked? Daily, aside from the regular maintenance checkup program, it is also being checked daily. Does that mean that last December 31, the whole system was checked and there were no problems? That is correct. Pero ayon sa isang eksperto, malayong masira ang isang UPS kung dumadaan ito sa regular na maintenance activities. There's a possibility, na there's a negligence on the part of whoever maintains that devices, So based on the reports that we have received and we have read, one UPS might be acceptable siguro in somehow na nasira talaga siya, maaaring due to force majeure o yung acts of nature. But two UPSs, that's something that is need to be investigated right away. Samantala, normal na ang operasyon sa NAIA ngayong araw, pero may mga stranded pa rin at hindi pa nakakaalis papunta sa kanilang destinasyon. Stranded na rin lang. Mahirap naman kung sa labas pa kami magstay, maghahanap ng transient doon. May mga bata. Better dito na lang. So, meron namang mga securities, airport police, okay na rin yun. May ilang OFW na papuntang Hong Kong ang na-bump off sa kanilang flight kaninang umaga dahil sa haba ng pila sa immigration sa NAIA 3. 4A, nandito na kami sa airport, nag-check-in kami, okay naman. Pero nung nandun na kami sa immigration, doon talaga nagkagulo. Ang daming tao. Kasi nauna yung halo-halo na yung mga early flight at saka late flight. Kaya doon nagkagulo. As in, hindi mo alam kung saan ka. Ang dami talaga yung pila eh. Kaya ayun, pagdating namin doon sa boarding gate namin, wala na daw yung airline na saraduhan na daw kami. Kinumpirma ng Bureau of Immigration and Deportation na mahaba nga ang pila sa immigration area kaninang umaga. Ito raw ay epekto pa rin ng mga nakansilang flights noong bagong taon. George Cahiles, CNN Philippines. Kaugnay ng aberya sa NAIA, balak ng Senado na pagulungin ang investigasyon sa susunod na linggo. Sinabi ni Senator Grace Poe na siya ring chairperson ng Committee on Public Services na target ang pagdinig sa January 12. Sabi ng Senador na hindi ligtas sa Senate inquiry ang mga opisyal mula sa Transportation Department. Una nang sinabi ni Poe na may pananagutan ang CAAP sa air traffic breakdown dahil maayos naman ang supply ng kuryente sa paliparan. Naghain din ng resolusyon para sa Senate inquiry ang iba pang mga
senador na sina Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at Bong Revilla. Tinawag naman ni Opposition Senator Risa Ontiveros na krisis ang nangyari sa NAIA na lagay daw sa alanganin ang air traffic control system ng airport. Himayin pa natin ang issue na ito. Kasama natin via Zoom si Transportation Secretary Jimmy Bautista. Secretary Bautista, magandang gabi po sa inyo. Thank you very much for agreeing to do this interview tonight. Good evening, Pia. Thank you for inviting me tonight. Well, sir, since Sunday, ang sabi po ninyo, Sunday evening sa press conference ninyo, ang sabi po ninyo, nag-fail po yung UPS at yung backup hindi pumalya din. Since Sunday night until tonight, Wednesday evening, meron na po bang progress in the investigation to explain why this happened? Bakit pumalya po ang backup? Sa ngayon po ay patuloy pa rin yung investigasyon. Ano? Just this afternoon, kausap po yung supplier ng UPS. No? Dinownload nila yung mga informasyon na nasa loob ng UPS. And hopefully by tomorrow or Friday, lalabas na yung resulta ng mga information na makikita natin doon sa loob ng UPS. No? Secretary Bautista, was this sabotage or not? Can we rule out sabotage already, or is that an angle that you are looking into? Ako po ay umaasa sana na hindi sabotage, no? Although kailangan po nating tingnan lahat ng anggulo, no? Kaya naman hindi natin dinidiscount yung possibility, no? Although dito sa mga initial na pag-imbestiga namin ay mukhang wala namang sabotage, no? Kaya lang kailangan nagpatulong po kami sa Department of Information and Communications Technology para masigurado na wala nang sabotage. No? Alright. Sir, sinabi din po ninyo Sunday evening na yung VSAT expected delivery is within 30 days. What happens, sir, if things fail again between now and the 30-day period na binanggit po ninyo? Alam niyo po yung VSAT, meron na tayong dalawang VSAT ngayon. No? As I mentioned doon sa interview, nasira yung dalawang VSAT natin. No? Kailangan natin ay isa lang. No? But sa ngayon ay meron na tayong dalawang VSAT. No? But in spite of that, kung sakaling magkaroon ng problema, ang Department of Information and Communication Technology ay maaaring magpahiram sa amin ng kanilang tinatawag na mobile VSAT. Alright. Sir, may sinasabing 13 billion pesos daw na budget na kailangan para sa kumpletong and updated system. Has this budget been used already? Was it diverted somewhere else, or is it ready for use by the Transportation Department para po sa CNS ng Air Traffic Management Center? What is the status po nitong 13 billion pesos na ito? Pia, siguro una explain ko sa iyo na itong existing system natin cost the government almost 10 billion pesos, no? And nagsimula itong project na ito in 2010, natapos siya noong 2018, no? So 8 years na nasimulan yung project, no? Although natapos in 2018, and ang feeling namin ay nasa midlife na siya, no? So in a few years, kailangan natin ng tinatawag natin na new system or a backup system which should be installed in a different location, no? So yun yung sinasabi namin na kailangan magkaroon ng budget, no? Pero hindi pa naman natin kailangan yung buong budget ngayon, no? Kasi it will take some time for us to put up that new system, no? Although sa kasalukuyan, itong system natin na ito ay it's a working system, no? Nagagamit natin siya na
nakakapag-handle tayo ng napakaraming flights, no? So ang kailangan lang natin ay ang backup system, no? Although sabi ko nga hindi pa natin siya kailangan ngayon, but siguro in a few years dapat magkaroon na tayo dahil kung wala ito, kung magkaroon ng calamities, bagyo, baha, earthquake at masira ito, wala tayong system na gagamitin, no? Ganun po ang best practice sa industry, dapat merong backup system. Right, sir. Sir, in a few years or right now? Can you answer that very briefly? Just say in a few years or right now? Right now, sir, hindi po ba? Right now, hindi Right. natin magagawa yan right now. No, but that Kasi is nga, what is it needed, will sir, take- right? That is what is needed Yes. right now. Okay. Yes. All right, sir. Kahapon may kausap po kami from AirAsia Philippines, si Captain Darren Acorda. Let's listen into what he's saying because he was describing what it was like for the pilots on Sunday. They're all on their own, but we are trained for this. That's a good thing. Yeah. And it just kicked in. The training just have to kick in, and they have to do it as per the procedures. And luckily, yesterday, all right, no recorded incident or accident. Not a single incident, not a single Yes. accident. That was a miracle. With all those planes in the air, overflight, whether coming in or Yes. or out of Manila, walang ni isang nagbanggaan. None of them Yes. came close to each other. Part of being a good pilot will be a resourceful pilot. Just like the one in Clark, I heard that they have to talk to the other airplane on the emergency frequency. So doon na sila nag-usap, like, okay, nandito ako sa altitude na to, nandiyan ka sa higher, I go first, let's reland the airplane. You come second, reland. Hindi sila So sila na lang, Silang nag-usap sila, dalawa. parang sila yung naging sarili nilang control tower. Yes, yes. Like, saan ka? Nasaan ako? Alam nila. Now, Okay. land, then land. Secretary Bautista, my question now would be, we don't want this to happen again. Correct, sir? This is not something that anyone would wish for. Yes, tama ka diyan, Pia. No? We don't want this to happen again. And Secretary, in other countries, people would offer their resignation for something like this. In this country, we wait for an investigation. But, you know, deep in the hearts of everyone who is involved here, you know, those who hold positions and have authority over this situation, including yourself, we all know what the responsibilities are. Is there anyone who has offered to resign or, you know, has everyone said, okay, I'll just wait for an investigation, for the results of an investigation? What is going to happen, sir? Well, we really need to complete the investigation, no? And kung madidetermine natin na merong neglect, no? Kailangan talagang parusahan natin itong mga nagkasala, no? So hindi lang magre-resign but kailangan parusahan. All right. At this point, sir, we cannot say yet who is guilty of neglect, given what we have already seen. Hindi pa rin po natin Sa ngayon masabi. ay hindi pa po, no? Kailangan tapusin natin yung Investigation. investigation. At ang parusa, sir, would be what? Well, pwedeng resignation, pwedeng filean ng kaso, no? So, may mga legal remedies naman tayo, Pia. Has there been an instruction for President Marcos about this, the punishment for those who will be found, well, responsible for this? Wala pang ganyang instruction ang Presidente, Pia. All right. Final word, sir. Would you like to add anything? Well, sa ngayon po ay regular na yung operations ng ating mga airports, no? And ang maipapangako po lang po namin ay talagang gagawin namin ang aming makakaya upang patuloy na maging ligtas ang lahat ng flights dito sa Pilipinas, no? And nagpapasalamat ako dun sa lahat ng sumuporta sa DOTR, no? During this very challenging situation, no? Mga government agencies that supported us, including yung pong immigration, Bureau of Quarantine, no? Ang MIAA po, hindi walang kasalanan dito. Sila lang yung naapektuhan dahil
ang mga pasahero ay nasa airport, no? So malaki din po yung itinulong ng MIIA. Tumulong din po ang Department of Migrant Workers, no? And ang ating mga kapulisan ay tumulong din at ako ay nagpapasalamat sa kanila, no? At ako po ay humihingi ng paumanhin doon sa lahat ng mga naapektuhan nitong naging problema natin noong bagong taon. Maraming salamat po sa inyo, Transportation Secretary Jimmy Bautista. Thank you, sir, for joining us this evening. Susunod, walang Pilipinong nagpositibo sa COVID-19 mula sa China kung saan may pagsipa ng mga kaso ng virus at system glitch nagdulot ng malaking sakit ng ulo para sa mga kliyente ng BPI. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Life comes at you fast. If you're brave enough, drive right back at it. Brave the big city or the great outdoors. Brave the carpool over the extra cargo. Brave the unexpected with Honda Sensing. Brave the long road with fuel efficiency to reach your destination. The all-new Honda BRV. Brave the next level. Be one of the creators of this year's Bright Morning Star, MX3's annual Parol Making Contest. Let your star shine the brightest. Join MX3's Bright Morning Star. For the mechanics and details, please visit mx3ph.com. Promo runs from August 31, 2022 to January 25, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 1337 series of 2022. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa mga sakit. Sinusulong ngayon. That Time Check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ito ang News Night sa CNN Philippines. 8 Pilipinong galing China nagpositibo sa COVID-19 ayon sa pahayag ng Health Department. Mula December 27 hanggang January 2, dumating ang mga Pilipino sa Ninoy Aquino International Airport kung saan pinag-antigen test sila dahil hindi sila bakunado laban sa COVID. Naka-isolate na ang mga individual. May ilang Chinese passengers na iulat ding nagpositibo sa sakit ayon sa isang Bureau of Quarantine officials sa isang panayam sa radyo. Naghintay pa ng paglilinaw ang CNN Philippines mula sa DOH ukol dito. Mayroong surge ngayon ng kaso sa China kaya may ilang bansa gaya ng US at UK na nagdagdag ng restrictions para sa mga biyahero mula roon.
Nagsisimula pa lang ang taon pero nakapagtala na ang Europe ng record high extreme heat sa iba't ibang panig ng kontinente. Ayon sa temperature record sa unang araw ng taon, 8 bansa sa Europa ang nakapagtala ng pinakamainit na Enero. Kabilang sa mga ito ang Poland, the Netherlands at Czech Republic. Nakitaan din ng pagsipa ng temperatura ang mga bansang dapat sanay nababalutan ng snow o niebe. Ayon sa isang climatologist, ito na raw ang pinakamalalang heat wave sa kasaysayan ng Europe na i-record ang warm spell mula December 31 hanggang January 1. Sa Amerika ay sinagawa ang kauna-unahang pagbitay sa isang openly transgender person sa U.S. state of Missouri. Martes ng gabi nang bitayin si Amber McLaughlin sa pamamagitan ng lethal injection. Hinatulan ng jury ang 49-year-old transgender ng first-degree murder, forcible rape at armed criminal action. Sa kanyang huling pahayag, humingi ng tawad si McLaughlin sa kanyang nagawa. Sa Amerika pa rin, nakatakdang payagan ng kanilang Food and Drug Administration ang pagbebenta ng abortion pills sa mga botika doon. Ang ibebentang pill ay tinatawag na mifepristone pero kakailanganin pa rin ng prescription bago makabili nito. Dati na itong available sa mga klinika at mail-order pharmacies. Sabi naman ng major U.S. drugstore na CVS, rerepasuin nila ang requirements sa pagbili ng abortion pills. Abangan, Barangay Ginebra San Miguel at Bay Area Dragons nagbabakbakan na sa Game 3 ng PBA Commissioner's Cup Finals at the Avenger star na si Jeremy Renner nagpasalamat sa mga nagdasal at nagpaabot ng mensahe sa kanya matapos maaksidente noong bagong taon. Manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines.
ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. Pinagbibitiw ni Interior Secretary Benher Abalos ang high-ranking officials ng kapulisan, mga colonels hanggang generals sa kanilang mga pwesto. Lumalabas na merong mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Ang mga partikular na pinapaghain ng courtesy resignation ay mga Colonel, Brigadier General, Major General, Lieutenant General at General. Ayon kay Abalos, ito raw ay isa sa mga paraan para tuluyan ng malinis ang ranggo ng PNP mula sa mga pasaway na pulis. Dagdag pa niya, bubuo ng 5-man committee na susuri sa profile ng mga opisyal pero hindi pa niya masabi kung sino ang 5 ito. Kapag napatunayang sangkot sa iligal na droga ay tinanggap ang kanilang pagbibitiw, mananatili pa rin daw sila sa kapulisan pero nakabinbin ang kanilang estado hanggang sa mabigyan ng panibagong assignment. Sinusuportahan naman ito ng PNP. Sa katunayan, ayon kay Abalos, si PNP Chief General Rodolfo June Azurin ang nagrekomenda na hikayatin ang daan-daang koronel at general na mag-resign sa kanilang posisyon. Ang hakbang na ito ay bunga ng sunod-sunod na pagkakasangkot ng mga miyembro ng PNP at PIDEA sa buy-bust operations. Samantala, nagpahayag ng suporta ang NCRPO sa panawagang courtesy resignation ng Interior Department sa mga mataas na opisyal ng pulis. Magulat live si Stanley Gahete. Stanley, handa rin bang makiisa ang mismong NCRPO Chief, si General Estomo, sa courtesy resignation? Pia, tama ka nga dyan at sinabi nga ni NCRPO Chief General Estomo na sinusuportahan niya ang panawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos doon sa courtesy resignation para nga masugpo ang illegal na droga sa ahensya at sa buong bansa. Aniya, bilib siya kay Abalos na naisip ito para malinis ang hanay ng kapulisan. Sa kanilang press briefing ngayong hapon, sinabi ni Estomo na hinihintay lang nila ang papel para mapirmahan at maisumite kay Pangulong Bongbong Marcos. Nasa 67 opisyal ang dumalo sa naturang conference na umano'y sumusuporta nga sa panawagang courtesy resignation ni Abalos. Ayon sa kanila, walang presahang naganap sa mga opisyal na dumalo at sumang-ayon sa courtesy resignation. Tuloy pa rin ang kanilang trabaho matapos ang araw na ito at hihintayin na lang kung may nakahanda ng bubuing 5-member committee na mag-e-evaluate sa mga opisyal. Anila nakahanda silang dumaan sa anumang assessment na maaaring gawin sa kanila at kumpiyansa naman sila na malinis ang kanilang mga pangalan. Pero sinabi nga ni Estomo na hindi pa malinaw ang proseso na mangyayari matapos ito at kung ano ang mga dapat gawin. Hindi rin niya alam kung sino-sino ang mga nasa listahan. Pero kung mabibigyan sila ng kopya, kakausapin umano muna niya ang opisyal ng kabilang sa listahan. At yan ang latest dito sa NCRPO. Balik sa iyo, Pia. Nagulat ng live mula NCRPO Camp Bagong Diwa, si Stanley Gahete. Alright, mula headquarters ng NCRPO, ang Camp Bagong Diwa. Punta naman tayo sa Campo Crame, ang national headquarters ng Philippine National Police. Naroon ngayon via Zoom, joining us via Zoom, si General Rodolfo June Azurin Jr. ng Chief PNP. General Azurin, thank you very much for joining us this evening. We appreciate it. I understand pagod na pagod po kayo because buong araw kayo ang dami niyong kausap. Right, General? Yes, ma'am. Happy New Year, ma'am. And good evening po sa inyong lahat and sa inyong mga viewers. All right. Well, sir, let's begin with this. Let's clarify this. You yourself did offer your courtesy resignation to Secretary Abalos. Yes, ma'am. I will be submitting my courtesy resignation to President through Secretary Abalos bukas po, ma'am. This is to heed the call of our Secretary na lahat ng third-level officers should submit their courtesy resignation and be assessed and evaluated regarding yun pong possibility na involvement po ng lahat ng third-level officer
sa mga ipinagbabawal na gamot po. And I understand, General Azurin, that you are making an appeal to your fellow officers, to colonels, all the way up to lieutenant generals, to do as you did or as you will do tomorrow. Is that correct, sir? Have you made that appeal and are you appealing to them now? Yes, ma'am. Kasi nga po, yun pong challenge ng ating minamahal na Secretary Abalos. I take that as an opportunity for the whole PNP leadership po, specifically yung mga third level officers from colonel to general, na this is the right time po to cleanse our rank and to prove the innocence of the very many third level officers who are being accused or are being looked at as involved po sa illegal na droga, na it's either they are involved in the use, in the possession, in the sale, manufacture, and trade of illegal drugs po. So kaya nga po sabi ko po ay let's be confident. Kilala natin ang ating mga sarili. Let's submit ourselves for assessment so that matapos na po yung mga accusations ng iba't ibang sektor po ng ating komunidad na nakabalik, yung mga ninja cup, kung ano-ano pong mga ibinabato po sa PNP. So once and for all po, I encourage lahat po ng aming third level officers to start submitting yung kanilang courtesy resignation so that maklear naman natin, maklear ng bawat colonel, bawat general ang kanyang sarili. Parang sa ganun ay hindi ho pinagdududahan ang aming mga hanay na associated kay ganito, tao ni ganito, involved sa ganito. So this is one way, ma'am, of showing na we are really serious in purging our rank, especially yung mga senior officers namin, against misfits and scalawags. Lalong-lalo po pagdating po sa pinagbabawal na gamot. Because to me, no PNP member po should be involved in the use, in the possession, in the manufacture, in the trade or sale of any illegal drugs, because this should be a no-no po, sir, ma'am, sa ating Philippine National Police. Kasi nga po ang mandato po namin ay hulihin po ang lahat ng mga nagbebenta ng mga pinagbabawal na gamot, and we cannot do it if even within our ranks ay may mga suspicions po sila na may mga involved po sa mga senior officers po. General Azurin, this appeal you are making on Newsnight on CNN Philippines, you made also to several officers whom you have been speaking to the whole day. Can you give us an idea kung paano sila nag-respond po sa inyong appeal, mga personal appeal? What did they say? What did they tell you? Lahat po, ma'am, nang nag-attend po kanina, of course, isa-isa po, ma'am, I ask ano ang kanilang opinion or ano ang kanilang suggestion or how do they take the challenge being posed by our dear Secretary Abalos. And of course, part ng mga pag-usapan doon is about yung personal po nila na view, and then how are they going to explain it sa kanilang pamilya na they are being called to resign, and then what would happen to the PNP organization. So, and then siyempre yung career po nila, marami po tayo mga full colonel, they are almost there to becoming general. Unfortunately nga, ito po yung panawagan ng ating mahal na Secretary Abalos. Sabi ko naman po sa kanila is, I think this is a very good start na ipakita natin na the PNP is not what they seem to look at, na lahat tayo ay napagdududahan na involved sa mga ipinagbabawal na gamot. So, sabi ko is, let us think about our organization because in a few months, in a few years, some of us will be leaving. Ano ba ang gusto nating mangyari sa ating PNP organization? Na hindi ba tayo mag-a-attempt na i-cleanse man lang ang organisasyon natin against this malicious, this baseless and unfounded accusation na kung saan pagka sinabi nila na may police na involved ay parang nilalahat po nila ang lahat ng kapulisan. And being at the senior level position, sabi ko nga,
I simply define leadership as a big ship followed by the small ship. So kailangan kung ano yung direksyon na tinatahak o gustong tahakin ng ating liderato, dapat ay sumusunod sila. And isa yan ay wala akong leader na nagnanais na ang kanyang mga tauhan or even siya ay ma-involve po sa mga ipinagbabawal na gamot po. So, General Azurin, Yes, ma'am. Azurin, ang sinasabi po ninyo, tabula rasa, a clean slate for the Philippine National Police. Can you tell us, sir, how this is going to happen? So you are making this appeal, Secretary Abalos made this appeal. Hihintayin po ninyo yung mga courtesy resignations ng lahat ng mga koronel, lahat ng mga general. When that happens, dadaan po sa isang committee, a 5-man committee like earlier explained. Tapos, paano po pag merong hindi mag-submit ng courtesy resignation, ilang chance po ang ibibigay sa kanila para i-explain kung bakit hindi sila magka-courtesy resignation? And also, corollary to that, what happens? Courtesy resignation, ipagre-retire ba sila? Will they be given early retirement, which is what happened noong 1992, nung panahon ni former President Fidel V. Ramos, noong Secretary ng Interior and Local Government si Rafi Alunan? Is this the same thing that's going to happen? Yes, ma'am. Unang-una, ma'am, is should the resignation of those who will be submitting yung kanilang courtesy resignation be accepted by the President after the careful evaluation by the 5-man committee that will be designated by the President, then it will automatically be considered as their retirement po yun. So they will be entitled to receive their entitlement benefits dahil sabi nga kanina, pinaghirapan nila lahat ng kung ano man ang narating po nila. Unfortunately, nangyari po ito sa aming organisasyon because of some people ho na they really crossed the line. So and it is affecting our organization right now. And then may process po yan yung lahat po ng makikitaan po na medyo kailangan mag-explain po, they will be summoned to explain to the committee kung to determine po kung ano po ba yung talagang involvement nila. Hindi ho yung basta nag-submit ay tinanggap. Definitely po is everybody will get a chance to face the committee that will assess and evaluate them so that they can expound and explain yun po ang mga report po sa kanila. So yun po ma'am ang part ng gagawin po ng committee. As to the members po ng mga committee, definitely I will not be part of the committee. The SILG will not be part of the committee. But we assure you na lahat po ng pipiliin na maging member ng committee, they have impeccable character. Yung integrity po nila ay napakataas. Ang hihilingin lamang po ng ating kapulisan is it should be fair and just para na sa ganon ay hindi naman masabi ng aming mga kapulisan na sila ay pinag-initan dahil sa politika. So dito ma'am is definitely wala akong politika na mangyayari dito. But completely it's an evaluation and assessment on the integrity of all our third-level officers. So in other words, in my final question, General Azurin, you are giving all these officers a chance to go quietly by retiring, like you said, they'll still get etc. And also, sir, please answer this with a yes or a no. Kilala po ninyo sila. You know who they are? Yun ang pinupuntirya po ninyo dito sa cleansing na gagawin ninyo. Right, sir? Yes, ma'am. Kilala po natin sila, ma'am. Unfortunately, sabi ko nga, nangyari is during the past na mga recent past or yung mga nakaraan po, hindi ho kasi sila, ma'am, sinawata eh. Siniwata. Di ba? Parang tinolerate po, kaya akala po nila ay tama po yung kanilang ginagawa. So, I think this is a very right time po to start cleansing our ranks honestly so that sabi ko nga ma'am, once na natapos itong exercise na to, kung sino yung mga maiiwan, dapat ay ingatan nila, dapat ay pahalagaan po nila ito because this is a very tall order coming from our SILG. So kailangan ay
hindi na dapat maranasan pa po ng mga susunod na mga third level officers itong ganitong klaseng panawagan po ng ating SILG. At kung mapapansin niyo ma'am, noong 1992, after po nung pagtawag po ng ating mahal na Pangulong FBR, wala na hong nangyaring problema po as far as yung mga individual clothing allowances ng ating mga kapulisan or yung CCIE. Okay, maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. PNP Chief General Rodolfo June Azurin Jr. there appealing to his fellow senior officers in the Philippine National Police to heed the call to submit their courtesy resignation. Samantala, hindi naging magandang umaga para sa mga kliyente ng Bank of the Philippine Islands o BPI dahil yan sa unauthorized transactions na bumawas sa laman ng kanilang account. Ang iba nga nag-negative pa ang balance. Nagdulot yan ng iba't ibang klaseng aberya para sa mga kliyente. Alamin natin ang kwento ng ilan sa kanila at ang paliwanag ng BPI sa ulat ni Senior Correspondent Lois Calderon. Binulaga ang mga kliyente ng BPI o Bank of the Philippine Islands ng isang aberya, Miyerkules ng umaga. Ang graduate student na si Gracie Cabaral, palipad na sana sa Misamis Occidental, pero nang magbabayad na siya ng pamasahe, nabigla siya nang binuksan niya ang kanyang BPI bank account sa online. Naglaho ang pera niya sa kanyang bank account at negative balance pa o lumalabas na siya pa ang may utang sa BPI. I was shocked na my balance went to negative and there were transactions that were not made by me. Ang mga kliyenteng ito ng BPI nabawasan din ng 5,000 hanggang 20,000. Actually, nag-deposit ako kahapon online. Then, nag-check ako ngayon. Negative pa yung pera ko, so nawala yung lahat ng laman. Halos lang din, 5,000 lang. Chinek ko lang yung balance ko. Nawalaan, 20K. Inulan ng batikos ang BPI sa social media. Sa Twitter at Facebook, ito ang mga reklamo. Ang mga debit transaction, fund transfer at iba pang transaksyon sa mall o supermarket, hindi daw nila inotorisa. Alas 9 pasado, naglabas ng statement ang bangko sa Twitter at Facebook. Ilang ATM, machine deposit at online transactions nitong holidays December 30 at 31 ay nadoble daw ang posting. Kaya nabawasan ang pera sa account. Isa sa uli daw ang perang nabawas sa mismong araw ng Miyerkules. Pero naganap na nga ang aberya. Ang isang ito nagkaproblema sa pagbayad sa gas station dahil walang laman ang BPI account daw. At sa buong maghapon, hindi pa din mabuksan ang BPI app o website. Sinikap nating humingi muli ng pahayag mula sa BPI ukol sa lawak ng damage. Ilang account ang naapektuhan? Magkano at ano nga ba ang pinagmulan ng insidente? Dahil ang katulad ni Gracie na 9 na taon nang nagbabangko sa BPI, nag-aalala na. Napag-isip-isipan ko din kung nahack ba ako. Naalarma din ang advocacy group na InfraWatch. Dapat daw magpaliwanag ang BPI kung nakompromiso ang mga bank accounts. Ayon naman sa Bangko Sentral, natukoy na nito ang ugat ng aberya na tinawag nitong operational error. Inutusan ng BSP ang BPI na magsumite ng timeline at updates kung naisauli na ang perang ibinawas sa mga customer. Lois Calderon, CNN Philippines. Naglabas muli ng pahayag ang BPI kani-kanina lang at sinabing naayos na ang mga nadobleng transaction ng kanilang account holders pero nag-abiso ang bangko na posible pa rin mahirapang ma-access ang kanilang online banking channels dahil sa dami ng inquiries. Bagamat walang traslasyon, ilang kalsada sa Maynila ang isasara simula Biyernes para sa pista ng itim na Nazareno sa susunod na linggo. Ang mga nagtitinda malapit sa simbahan ng Quiapo, ikinatuwa ang pagbabalik ng mga aktibidad para sa kapistahan. Ang ulat mula kay CNR Kanghel. Todo kayod sina Ana at Cipriano para makaubos ng mga paninda. Inabisuhan daw sila na hanggang bukas na lang papayagan ang mga nagtitinda sa Plaza Miranda. Kailangan na raw matanggal ang mga pwesto at iba pang sagabal sa daan pagdating ng Biyernes para sa mga aktibidad kaugnay ng pista ng itim na Nazareno sa January 9. Kailangan namin sumunod kaysa naman mawalan kami ng trabaho. Okay lang ito, ma'am. Deboto po ako dito po. Ay yung kinikita ko, ialay ko din kina Nazareno po.
Biyernes pa lang, inaasahan ng dadagsa ang mga deboto sa simbahan ng Quiapo para sa mga idaraos na misa. Sa linggo, January 8, magkakaroon ng Walk of Faith mula sa Quirino Grandstand. Ito ang prosesyon ng mga deboto patungong Plaza Miranda pero hindi kasama ang replika ng Nazareno na ginagamit sa traslasyon. Simula alas 7 ng gabi ng January 7 hanggang January 9, isasara ang kahabaan ng Quezon Boulevard at Espanya Boulevard para sa pista ng Nazareno. Pagbabawalan ding dumaan ang mga sasakyan sa Recto Avenue, Carriedo at northbound lane ng MacArthur Bridge. Kung may balak dumaan sa Quezon Boulevard, dapat kumanan sa Fugoso Street mula A. Mendoza Street patungong Tomas Mapua Street. Ang mga manggagaling naman ng Quezon City, dapat dumaan sa P. Campa Street at Fugoso Street mula Espanya Boulevard. Narito naman ang abiso ng mga organizers para sa mga maglalakad patungo sa simbahan ng Quiapo. Kung galing ho kayo ng Recto at Moraita. Mula ho dito, may control points na ho tayo. Papasok ho dito sa side street ng Quezon Boulevard. Kung galing naman ho kayo ng Tondo o ng San Lazaro, ng iba pang Sampaloc area, pwede ho kayong pumasok sa Isitan, sa kanto ng Evangelista at Recto. Dagdag ng organizers, exit point o labasan lang ng tao ang Lacson under Huwebes ng alas 10 ng gabi, isasara ang kahabaan ng Rojas Boulevard mula Katigbak Drive hanggang South Drive para sa gaganaping pagpupugay o pagtitipon-tipon ng mga deboto sa Quirino Grandstand. Mananatiling sarado ang mga kalsada hanggang sa mismong araw ng pista ng Nazareno. Kahit walang traslasyon sa ikatlong sunod na taon, natutuwa ang pamilya ni Getsemani sa muling pagdiriwang ng pista. Mabili raw ang kanilang ginagawang t-shirt para sa mga deboto. Kakabalik lang natin sa mga activities. So, ito, naglabas kami ng mga bagong design na pwede pong ma-share naman sa ibang grupo rin po. Paalala ng organizer sa mga deboto, magsuot ng komportableng damit kung sasama sa Walk of Faith o dadalo sa misa. Mainam din daw na may bitbit na government-issued ID para malaman ang pagkakakilanlan kung sakaling may emergency. Cian Arcangel, CNN Philippines. Sinuspindi ni Manila Mayor Hani Lacuna ang klase sa lahat ng level at local government offices sa January 9. Kaugnay pa rin ang selebrasyon ng pista. May itinakda ring liquor ban mula January 7 hanggang 9 sa lungsod. Maghanda na sa mga pag-ulan dulot ng dalawang low-pressure area o LPA at ng amihan. Sa Eastern at Central Visayas pati na sa Caraga, maaaring magkaroon ng malawakang pag-ulan dahil sa mga LPA. Posible ang pagbaha pati na rin ang pagguho ng lupa sa mga lugar na ito. Kalat-kalat na pag-ulan naman ang pwedeng maranasan sa Mimaropa, Bicol Region at mga natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Huling namataan ng unang LPA sa timog kanluran ng Puerto Princesa City. Habang ang pangalawang LPA ay naispatan sa silangan ng Giwan, Eastern Samar, ayon sa Pag-asa, maliit ang tsansang maging bagyo ang parehong LPA sa loob ng 48 oras. Sa bandang Luzon naman, maaring ulanin ang Cagayan Valley, Calabarzon at Aurora, bunsod ng amihan. Habang sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon, mahinang ulan na lang ang inaasahan. Kaninang umaga, gumuho ang lupa sa isang relocation site para sa mga hazard-prone na komunidad sa Salcedo, Eastern Samar. Dulot ito ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Pero wala naman daw na apektuhang housing units at nailika sa mga residente bago ang landslide. Kooperasyon sa trade at infrastructure ang isa sa mga naging usapan ni Pangulong Marcos at Li Jianlu, ang tagapangulo ng Standing Committee ng National People's Congress ng China. Naganap ang pulong nila kaninang alas 11 ng umaga, alas 5 ng hapon naman ang pag-uusap ni Marcos at Chinese President Xi Jinping. Pero wala pang inilalabas na detalye ang Office of the Press Secretary. Wala ring detalye maging ang meeting ng Pangulo kay Premier Li Keqiang, ang pangalawang pinakamakapangyarihang opisyal ng China. Nasa kritikal na kondisyon pa rin si Buffalo Bills safety Damar Hamlin isang araw matapos mag-cardiac arrest at mag-collapse sa laro ng Bills kontra sa
Cincinnati Bengals kahapon. Ayon sa tiyuhin ni Hamlin na si Dorian Glenn, 2 beses na resuscitate si Hamlin at sedated pa rin hanggang sa ngayon. Mayroon din siyang tama sa kanyang baga. Nagpapasalamat naman ang Bills sa pagbuhos ng suporta para sa kanilang manlalaro. Sa katunayan, lahat ng National Football League teams ay nagpalit ng Twitter profile pictures na nagsasabing "Pray for Damar" bilang suporta sa 24-year-old player. Maging ang Arts Center at City Hall ng Buffalo, New York, sinuportahan si Hamlin sa sarili nilang pamamaraan, habang ang kalapit na Niagara Falls inilawan ng puti at asul para rin sa kanya. Inilibing na ang Brazilian football legend na si Pele ngayong araw sa Santos, Brazil. Mahigit 230,000 fans ang dumalo sa 24-hour public wake at funeral procession sa mga kalye ng Santos. Dumaan ito sa bahay ng ina ni Pele na si Celeste Arantes bago dumating sa Necropole Ecumenica Cemetery, kung saan nagkaroon ng private funeral para sa mga kaanak. Pumanaw ang natatanging 3-time World Cup champion na si Pele noong nakarang Biyernes sa edad na 82 dahil sa multiple organ failure dala ng kanyang colon cancer. Balik naman tayo dito sa Pilipinas. Sa PBA, nag-umpisa na ang bakbakan ng Barangay Ginebra San Miguel at Bay Area Dragons sa Mall of Asia Arena sa Game 3 ng Best of 7 Commissioner's Cup Finals. Galing ang dalawang koponan sa isang linggong pahinga at kapwa nag-aasam na makuha ang panalo para sa 2-1 edge. Abante ngayon ang Bay Area 37-35 sa second quarter. Nag-post ng selfie ang Hollywood actor na si Jeremy Renner sa kanyang Instagram account habang nakahiga sa hospital bed. Ang balitang yan at iba pang showbiz updates ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam. Pia, nagpasalamat ang Avenger star na si Jeremy Renner sa mga taong nagpahatid ng magagandang salita para sa kanyang agarang paggaling. Sa kanyang caption, sinabi niya na hindi pa niya kayang mag-type pero gusto niyang iparating ang pagmamahal niya sa lahat. Bukod sa fans, ilang mga celebrities din ang nagpahatid ng mensahe para sa kanyang mabilis na recovery. Nagpapagaling si Renner matapos sumailalim sa 2 surgery dahil sa isang snow plowing accident noong bagong taon. Nasa stable condition na ang Oscar-nominated actor na nasa Pilipinas noong 2012 para sa location shoot ng kanyang Hollywood film na The Bourne Legacy. Isang bigating collaboration ang maaasahan ng K-pop fans, lalo na ng BTS ARMYs at Big Bang VIPs. Maglalabas ng kanta sina Jimin ng BTS at Taeyang ng Big Bang na pinamagatang Vibe. Sa susunod na Biyernes na yan mapapakinggan. Agad namang nag-trend si Taeyang at Jimin sa Twitter matapos ang announcement. The Miss Universe fever is finally on dahil isa-isa na ngang nagdadatingan sa New Orleans sa United States ang mga kandidata. Sa Instagram post ng Miss Universe, ipinakita nito ang mga departure videos ng ilang mga kandidata mula sa Italy, Thailand, Vietnam, Puerto Rico, Guatemala, Greece at Cambodia. On the way na din ang pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi sa New Orleans, suot ang kanyang fire red outfit. May bagong pakulo ang Miss U.org dahil sa personalized na mga kapa na lalagyan ng disenyo ng mga kandidata tungkol sa mga bagay na malapit sa kanila at gagamitin ang mga ito sa swimsuit competition. Bago din ang sash na isusuot ng mananalong Miss Universe. Ito ang kauna-unahang sustainable sash na gawa sa mga recycled fabric at designed with rhinestones. Sa Martes, January 11 ang preliminary competition at sa January 14 naman ang coronation night. Kabilang ang bagong may-ari ng Miss Universe organization na si Anne Jack Rajutatip sa mga pinarangalan sa TAG Awards Chicago 2022. Kinilala ang Thai trans businesswoman bilang Woman of the Year. Ang P-pop group na SB19 ang hinirang na Band of the Year. Comedian of the Year naman ang Phil-Am na si Jokoy. Habang ang Hollywood actor na si Evan Peters ang tinanghal na Actor of the Year. Nasa 3 taon na ang TAG Awards Chicago na kumikilala sa mga natatanging individual sa larangan ng entertainment at social media. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani.
Isa pang one big fight para sa Ateneo de Manila University. Itinaas ng dalawang atenista ang bandila ng Pilipinas matapos magwagi sa prestigyosong World Universities Debating Championship. Gumawa ng kasaysayan sina David Africa at Toby Leong dahil ito ang unang panalo ng Pilipinas sa WUDC na ginanap sa Spain. Pinataob lang naman ng mga tenista ang katunggali nila mula Princeton University ng Estados Unidos, Tel Aviv University ng Israel at Sofia University ng Bulgaria. Taong 1981 nang itatag ang World Universities Debating Championship pero 2021 lang unang nakapasok ang Philippine team na pinangunahan din ni David Africa ng Ateneo pero hindi sila pinalad. Makaraan ng 4 na dekada, nasungkit din ng Pilipinas ang kampyonato. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, January 4, 2023. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight.